Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ako po ay 8 months pregnant and in a few more weeks, ako po ay manganganak na sa aking pangalawang anak. Ang difference po ng first at second baby ko is 7 years. Ngayon po, ang fear ko po, is it possible na mas favorite ko ang isa kesa sa isa? I'm so worried. Help me, Tambalan. God bless. Kailangan na Grabe. talaga nating maningil ng consultation Kasi fee. kung ano-ano na lang tinatanong sa atin. Alam mo, pero gets ko lang din kapag halimbawa, nasa sitwasyon kakatulad nito na buntis, hormones raging, hormones kagulo. So parang maitanong ko na nga lang dun sa mga sa tambalan kung meron bang such thing as favoritism, ganyan. Andun pa rin yung takot na baka sabihin ng iba. Yun nga parang favoritism, baka sabihin ng anak niya, baka magselo. Oo, yung mga ganon. Ang daming lumilipad sa utak ng babae. Totoo. Ang dami talaga lumilipad at gets natin yon na maraming lumilipad sa isip mo. Siyempre, may kasama na dyang you are worried. Ano nga ba ang... kasi nabanggit mo pa yung 7 years na difference. Mahaba yung gap Mahaba para katuloy ulit mag-uumpisa. Oo. Kaya siguro parang gano'n na lang katindi yung pag-raise ng mga thoughts sa utak mo. Parang... hindi mo malamang paano ulit magsisimula, paano mag-react yung panganay mo sa pangalawang baby. Lalo na yung biyenan mo. Correct din. Ano mga opinion Hindi, niya? baka ikumpara, di ba, dati sa ganitong ginawa mo, ngayon, True. iba, yan. So, mga halo-halong emosyon at mga Correct. overthinking. Yes, totoo yung yung salitang overthinking. Relax ka lang, kalmahan mo lang. At let's cross the bridge when we get there. Minsan kasi, ang advance na kagad ng mga isip natin, okay naman yon. Yung syempre, thinking about the future, preparing for the future, di ba? Pero sa totoo lang, wala naman nakakaalam ng future. Minsan in-overthink natin yung mga bagay-bagay, hindi pa naman sila dumadating. Tama. Hindi natin alam at hindi natin masasabi. Katulad nung nakakalungkot na balita na sa Mindanao area, ang Davao lakas. Oriental Yes, yun. 7.6 yung magnitude ng Grabe. earthquake, 'di ba? Although meron na bang mga balita kung Wala pang may yung mga wala pang nakita damages? yung mga casualties, pero Oo. Ay, hopefully wala. Oo. Alam mo yon, yung prayerfully wala talaga. So, ibig sabihin katulad niyan, kahit na sabihin natin na high-tech na rin ang mundo, meron tayong mga ways to detect, mga ganon, 'di ba? Wala pa rin talagang saktong alam kung kailan siya tatama. Kung kailan tatama, kung anong Yes. mangyayari, 'di ba? Nobody really knows. So, ganun din sa iyo. I think applicable sa iyo Mudra to be again na hindi natin alam kung ano yung mga pwedeng mangyari. Ngayon, naniniwala ako na iba't iba yung uri ng pag-ibig at hindi ibig Correct. sabihin nito na
favorite mo ang isa kesa sa isa. Aha. Meron mga iba't ibang levels. Actually, Depende kasi talaga yan eh. Isa to sa mga discussion namin sa kay Mrs. tapos sa mga kapatid niya kasi parang may sinasabi sila na ay favorite ng nanay nila yung isa Yung nilang isa, kapatid oo. kasi laging pag may Siya andun yung nanay. Oo. Pero sabi ko naman sa kanya, sabi ko, ang nanay kasi naka-default yan kung sino ang weak na anak niya, doon at doon siya. Kasi Doon siya alam niya, hindi niya nagpo-focus. kaya yung sarili niya. Kaya sinusuportahan niya. May ganun eh. So, hindi siya favoritism. Oo. Sa iba, sa mata nila, favoritism, pero sa mata ng nanay, iba. Correct. Oo. Totoo. Ako agree ako dyan eh. Kasi minsan, iniisip natin, bakit laging favor sa kanya? Oo. Bakit lagi na lang siya yung pinapansin? Bakit kapag siya yung humiling, laging pinapayagan? Tama. Kasi alam din ng mga magulang na sa inyong mga magkakapatid, siya yung mas kailangan ng extra Tama. care. Alam Oo. ng magulang na si panganay, independent. Correct. Si pangalawa, bibo, bida-bida, Oo. maraming kaibigan. Tama. Eh yung bunso, tahimik, introvert, Correct. hindi makabasag pinggan, takot sa tao, hindi Yun. sociable, 'di ba? Tama. So syempre, yun yung tinututukan. Yan, Yun yung oo. sinasabi natin. And nininiwala kasi ako na iba-iba rin ang parents. Depende sa season. Ayan. For example, ibang klasing magulang ako kay Princess kasi ibang tao ako During that time, during nung that pinanganak time, siya. nung pinanganak siya versus nung time na pinanganak yung bunso ko. Nung pinanganak si Princess kasi, Disney Princess na si Correct. Nicole. Oo. Yung pinanganak si Prince, warrior na ako. Disney warrior. Ayan, Hindi na Mulan. princess. Siya na si Mulan, oh. 'Di ba? Dati prinsesa, all flowers, chocolate Cinderella smelling. siya dati. Cinderella. Naging Ngayon, simulan. Naging Pocahontas. correct. Lumalaban. Oo. Naging, sino yun yung sa Brave? Ay, yung, Oo, yung basta yung babae, sa yung Brave red din, hair. oo. Oh. Naging ganon. Kasi, kaya, hindi mo talaga masasabi. Para kang nagiging bagong parent sa iba't ibang anak. Aha. Ganon yun. Tapos iba din ang ugali. Correct. Oh, 'di ba? Bakit kahit magkakapatid sila, isa lang ang pinanggalingan, isa lang ang nanay at tatay, pero bakit yung isa ang hilig sa gulay, yung isa diring-diri sa gulay? Bakit yung isa mahilig sa mga colorful na outfits, yung isa gusto niya puro black? Ayan. 'Di ba? Kaya hindi mo talaga masasabi. Kaya walang favoritism. Iba-iba lang talaga tayo ng parang level ng pagtingin, Oo. depende sa kung sino tayo that time. Yan. Wag kang matakot, mami, kasi Yes. yun yung kagandahan sa mga kababaihan. Meron kayong instinct na talagang on the fly, nagpipivot talaga kayo, depende doon sa Nag-a-adjust. Oo, kung ano yung anak ninyo, kung anong Correct. ugali. Yun din, ganun din yung character Tama. ninyo. Tama. Yun yung So, amazing sa talaga, sa pagiging nanay actually, na hindi mo alam. Totoo. Diba? Actually, amazing siya. Kasi parang, halimbawa, 4 yung anak mo. 4 na iba't ibang uri ka ng magulang eh. Oo. 'Di ba? Totoo. Pwede, 'di ba? That's so Oo. amazing. 4 different parents to 4 different kids. 'Di ba? Pwede nga dun sa panganay, caring, Aha. dun sa pangalawa, scaring, 'di ba? Ayan. Hindi gumagana yung mga caring ha. So Oo. yung pangalawang anak, scaring. Yan. 'Di ba? Yung pangatlo, I don't care attitude. Ayan. O yung pang-apat, Oo. hindi natin alam. Parang iba-iba ka eh. So, kalmahan mo lang, relax ka lang, and let's cross the bridge when we get there. Oo. Tawirin na lang natin kapag ka nandyan Correct. na. Lahat ng tools kasi, yung mga caring, nandyan yan eh. Yes. It's a matter of how will you unlock Correct. that tools na nasa'yo na. Na kung kanino siya applicable. Oo, yun. Totoo yan. Kasi 'di ba may mga bata na isang tingin mo lang sumusunod. Oo. Pero may mga ibang mga bata nakailang bilang ka na, 'di ba? Pag bilang ko ng 3, naka 3,000 ka na. Yung ina-apply mo yung ginagawa ng nanay mo, yung sut-sut na Oo. mahaba. Hindi nag-a-apply sa dinidilatan. Ano Correct. ginawa mo kay Princess? Ay wala Si Nicole, sinusubukan niya yung ginawa ng nanay niya sa kanya. Oo, yung na yung pinagdidilatan. dagger look. Yung dagger look. Tsaka yung bilang. Oo. Pagbilang ko ng 3. Sabi Oo. ko nga sa'yo, bumilang na ako ng 3,052. Hindi pa rin siya natitinag. So, 'di ba? So ibig sabihin, ibang parent din dapat ako while nakita ko na maganda yung feeling ko, maganda yung parenting na experience ko mula sa aking mga magulang.
iba pa rin ang pwede Yes. kong maibigay. Oo. Pwede lang din ako ma-influence in some way, pero iba din yung pwede kong Oo. maibigay. So, tawirin na lang natin kapag ka nandyan na. Ayan, oo. Huwag ka masyadong, anyways, hopefully, dalawa kayong mag-asawa na harap dito, di ba? And always remember na to ask for help when you need it. Kaya huwag ka Minsan- matakot, yung iba nga, isang dosena eh. Correct. Napalaki nila na maayos yung Tama, anak ayos nila naman eh. sila, Oo. di ba? So, kalmahan mo lang. Ayan. Ayan. O kung gusto mo, itong mga ganitong klase mga topic, pwede nating i-podcast. Ay, pwede. Oo, at yung pag-experience ng podcast ay pwede nyo pong maranasan talaga bukas. Ayan. Yan. Diyan po sa Market Activity Area. Ayan, mula alas 12 po kami dyan hanggang alas 6 ng hapon. Yan, meron pong iba't ibang mga booth dyan. How to be a radio DJ, Yes. a newscaster. Oo. Nandun din tayo sa area ng podcasting. Yes, So pwede oo. kayo makipodcast sa amin ng mga ilang minuto, Oo, ganyan. para ma-experience nyo po yung kung ano yung paano kami magtrabaho. Yan. Yan, pwede din kayo magtanong. Wala ganon. pong consultation fee At yun. wala pong bayad. Ayan. Pero Oo. kung magdadala kayo ng alay, Why not? Hindi naman po kami tumatanggi sa Grash at hindi Tama. namin kayo pipigilan. Oo, ano ba Kung naman magdadala po kayo ng mga alay po Ayan. para sa amin, thank you very much po in Oo. advance and Ayan. God bless you more. Ganon. Marami kasing nagtatanong kung bukas na daw ba yung event natin. So tomorrow na po yan, October 11. sa Market Activity Center po. Ayan. So, magsiset up po doon ng iba't ibang booth. Correct. Ayan. At syempre, hindi lang po kami yung Love Radio team ang nandun. Andun din po yung mga kapatid kasamahan namin sa sa ibang, ibang, dito sta- sa MBC, MBC sa Media MMG, Group. oo. So makakapiling at makakabonding nyo rin po sila. So one-stop shop. Oho. So kung may mga lodi ka rin sa sister stations namin, Oho. di mamimit nyo din po sila. Ayan, yung mga taga DCRH. Yan, nandun din po. nandyan din po. Yan. Ayan, So, na-experience nyo rin yung yung paano mag-report sa TV kasi may DCRH TV din meron. tayo. At higit sa lahat, may mga freebies. Oo, yan. Ganyan, 'di ba? At bukod diyan, bukod dito sa event na ito na magaganap, tuloy-tuloy pa rin po ang pamimigay natin ng libreng boundary. Ay, oo naman. Para sa ating Love Knows No Boundaries promo. Kaya kung hindi ka pa nagpapa-register, ayan. Alam mo, ramdam mo talaga na yung mga driver na pupunta dito, yung mga nananalo na Aha. sobrang na-miss nila. Oo nga. Parang sobrang tagal na parang... Correct. Pero nung huli natin this year din naman. Para Correct, gusto oo. niyo po ba maging year round? Pwede Oo. din naman. Tingnan natin. Naramdaman mo talaga na yung Excited sila. na sinasabihan na namin na pwede namang hindi na kayo Pumunta dito. Pero pupunta talaga Oo. sila. Parang basic. Hindi... Sabi nung Oo. yung isa tinanong ko, sabi ko, o kuya, gusto mo ba send ko na lang sa'yo yung pera mo? Tapos Oo. sabi niya, ay hindi ma'am Nicole, gusto ko po kasi kayong makita. Gusto ko po kayong, gusto ko po makita kung gaano kakinang yung ulo ni Diego Bandido. Ganyan. O tapos nagdala pa ng turon. Oo, may mga Oo. nagdadala. Pero hindi nyo po kailangan magdala ng Oo. alay, ha? Ayan, oo. Hindi naman po kailangan. Nababanggit pa nga nila yung yung dati, 'di ba may pinapadala pa kayo para may Oo, bonus? yung winner natin kahapon Oo. yun yung sabi niya. Dapat ituloy nyo yun, yung may pa-bring me Oo. para may dagdag na premyo. Ako naalala ko yung isang beses na ginawa ko pa bring me spare tire. May nagdala talaga, di ba? Tinanggal yung spare tire ng taxi. kung sa dagdag premyo, bakit naman hindi? Ako nga dati meron akong hiningi, gamit na panty ni Mrs. Nilabas niya nga, ayoko lang hawakan. Para po yan sa mga kabisya nating mga tsuper. So, kami po dito sa Love Radio, ginagawa po namin ang lahat ng aming makakaya para mapasaya yung mga kabisya Yes, natin. oo. So, tomorrow, meron libreng event. Tapos ngayon, tuloy-tuloy po yung pamimigay ng papremyo para sa ating Love Knows No Boundaries Oo, promo. At alam naman po natin na palapit na po yung Pasko. Yes. Pero hindi pa nararamdaman ng iba dahil nga sa mga nangyayari sa paligid natin. Correct, totoo. Yung corruption, yung pagbaha, yung flood. Flash flood, Eto na earthquake. Naman. Oo, eto na naman. Ay, talaga. Alam mo, isang paalala lang din sa atin ito na patuloy po tayong maging madasalin. Yun yan. yung una. Tapos pangalawa, na i-enjoy din po natin yung bawat day na meron tayo. Oo. Kasi sa totoo lang, hindi talaga natin alam kung ano yung posibleng mangyari. Ito naman, this is not to scare everyone Kasi Wala, natakot kami. makikita natin yung pattern, ang lupa gumagalaw. Nagsimula sa Cebu, Correct.
lumipat sa Davao. May nagbagyo din O the may other bagyo day. din. So, Oo. hindi po imposible na baka dumating dito sa atin. So, dapat maging alert po tayo at prayerful Correct. na mailayo po tayo sa kapahamakan. Tama. Yun talaga yung lagi nating dasalin everyday. And kung meron po kayo mga drills, huwag nyo walang Oo. bahala yung mga drills. Tama. Alright mga kabisyo, oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!